Uy, poste na to. Tuyo na yung ano nito. Tuyo na oh. Grabe, ang lapad pala nito. Tapos doon may mga river na rin doon oh, hanggang sa may toll gate. Exciting to mga kaibigan. Yan. Doon sa likod natin sarado. Marami pa rin ano dito pala, mga pamilya din. Oh, dito maganda naman kasi sa ilalim nyo. Kain po. Kain na sila. Parang dumami yung ano dito mga kaibigan. Yan o. Dumami. Yan o. Malapit na. Yan siya. Ayun, ayos. Itong off-ramp dito, yung manggagaling dun sa may Skyway. Yung demolition dyan sa may section 2A right of way ay ongoing. Alright, ito na yung part 2 ng update natin dito sa may contract package S01 tsaka S02. So yung S01 tapos na natin. Dito na tayo sa may contract package S02 papuntang Santa Mesa. So check natin dito mga kaibigan. Right, let's go. Ito na yung Espanya Boulevard. Kanan tayo dito sa may station ng PNR Espanya. Ito yung lumang station ng PNR Espanya. Ayan, nasa ano tayo ngayon? Antipolo Street. So ganyan siya ngayon sa may looban niya, sa may platform niya. Abandonado na ito mga kaibigan. Tapos ito yung off-ramp dito eh. Yung manggagaling sa Skyway Stage 3. Yan, ito yung pinaka off-ramp nya. Luma na rin to. Hindi pa to nagagamit pero ano, luma na. Naluma na. Tapos tayo dito sa may paharag do. Tingnan natin dito. Hindi pa nagagamit to. Itong off-ramp tsaka on-ramp. Meron ditong on-ramp din eh. Yan o. Yan. So as of now hindi pa naman to gumagalaw. Uy, poste na to. Tuyo na yung ano nito. Tuyo na oh. Grabe, ang lapad pala nito. Ang lapad pala nito mga kaibigan. Yan oh. Solid. Solid. Tatlo na. Tatlo na yung ano dito. Poste na buo. Ay, pang-apat yun, no? Wow. Ito na yung pang-apat, oh. Yes. Tapos dun, may mga river na rin dun, oh, hanggang sa may toll gate. Exciting to, mga kaibigan. Ito yung project ng Pilipinas na ano, matibay. At sigurado walang ano dito, anomalya. Ano kasi to, PPP, partnership ng ano, ng Pilipinas sa mga private na mga company o construction. Hindi kaya sa DPWH ang nangyayari kasi doon, puro corruption doon. Grabe ang nangyayari sa Pilipinas. Buti may mga ganitong project na talagang tuloy-tuloy. At ito yung ano, talagang proyekto na ano, kailangan ng Pilipinas magkapaunlad. Walang bahid ng ano dito, anomalya. Hanggang dito na pre. Mga kaibigan, hanggang dito na oh. May butas pa dito oh. You know, may mga lona na kulay blue. Grabe. Ito. Hanggang dito na sila mga kaibigan. Exciting to. Exciting to.
tayo sa may kanto. Ayun oh, wala pa rin galaw dito, pero dito yung may galaw banda mga kaibigan. Ayan dito. So yan oh, butas na yan oh. May butas na dyan. May hukay na rin dyan banda mga kaibigan. Alright, exciting ta. Dito tayo pasok. Ayan. Doon sa likod natin sarado eh. Marami pa rin ano dito pala, mga pamilya din. Oh, dito. Maganda naman kasi sa ilalim nyo. Kahit umulan ng malakas to, talagang hindi ka mabasa dito. Yan, dito wala pang gaanong ano dito, street dwellers. Doon sa kabila marami, tawid ng Magsaysay. Grabe dun, ang lalan ng ano dun, mga street dwellers. Yeah. Piling sanang tumira sila dito, wag lang sirain tong mga to. Dami ng sirang ano dito, pader. Ang dami ng sirang pader dito. Yan o, tinatanggal nila. Siguro chinecheck nila kung may bakal yan. Doon o, dami. Ayan o, ang dami dyan. Ito yung right of way ng NSCR. Hinahanda na to, bakod oh, para hindi na to pamahayan ng mga street dwellers. Yun oh. Kain po. Kakain na sila. Wala na kasing bantay ito. Ayan, ito yung packet pala. Ayan, umakyat yan sa ano, NLEX connector itong mga yan. Itong kabila naman ito, off ramp to. Madumi din pala yung ilalim nito. Sa right side nitong off ramp, nandyan din yung ano, right of way ng NSCR. Marami ring bahay dyan na tatamaan. Sobrang dami ding bahay dyan. So yung ginagawa ngayon ng ano, yung mga tauhan nila sa mga right of way ay yung mga bakante, yung mga walang gaanong ano, obstruction sa gagawin nila. Yun yung inuuna nila. Parang pwedeng tumawid dito. Pwede tayo dito. Yan, nakaliwa. Yeah. Diba? Yan, let's tayo dito. Oo. Yan, ito yung ilalim naman. Paglagpas mo ng Magsaysay Boulevard. Yan, dito tayo. May bakod na hanggang dun sa dulo, sa may PUP yata yung bakod nito. Tingnan natin kung nakarating na dun. Yeah. Legal na dito yung parking mga kaibigan. Oops. Uy. Bang bang. Daming sundalo dito. Bakit kaya? Dito pala yung ano nila, barracks.
Siguro to sa mga rally. Dineploy sila dito. Back up. Malala kasi yung corruption ngayon, mga kaibigan. Kaya maraming magrarally yan. Kasi talagang halatado naman kasi yung corruption na. Wala man lang pakiramdam yung nasa taas. Diyos ko, aray ko. Kahit sinong mamayan halatado. Siguro yung mga hindi nakakahalata, yung mga walang pakialam sa nangyayari. Alright, dito na tayo. Ito naman yung parte ng paglagpas mo ng Teresa dito sa may PUP. Papunta ka to sa Paco Santa Mesa Road, papuntang Pandakan. Ay, parang dumami yung dito, mga kaibigan. Yan dumami. Yan ang dami na nila. Dumami, mga kaibigan. Yan, tapos naglalagay pa sila dyan ng mga hindi ko alam kung sila to gumawa. Yan, bandal. Yan yung mga bahay dito. Parang may kutsyon pa sa loob. Grabe ba. Tagay. Tagay Red Horse. Ito naman yung lutuan nila. Ang dami dito. Ang dami na nila. At ito yung off-ramp, mga kaibigan. Halos kompleto na to. Pababa. Didikit na dyan sa may pinaka-platform nya dito sa taas. Oo nga. Dumikit na yata. Malapit na. Yan siya. Ayun, ayos. Itong off-ramp dito, yung mga galing dun sa may Skyway. Yung demolition dyan sa may section 2A right of way ay ongoing. Kasi susunod nila yan. I-connect nila to, itong NLEX connector papunta dun sa Skyway stage 3. So hindi naman to masyadong mahaba. Siguro kulang-kulang 1 kilometro, nasa 800 o 700 meters hanggang dun. So yung tatamaan na kabahayan dun, dami na. Ang dami na rin ginigibat ang dinidemolish. Ito, off-ramp nyo. Nakabang na rin yung nya, yung mga rebar para sa parapet wall. Yan pababa dun sa Valenzuela Street. Alright, palipad tayo ng drone para makita nyo, mga kaibigan. Thank you po. Bago ang nakita mo, mga tulay na nagdudugtong ng mundo, kalsadang abot ang bawat tahanan, liwanag sa bukas ating susungin, daang nilalakaran sa pangarap, makabagong hangin ang sa atin nagpala, bahay na matayo parang tumutulong, pag-asang di malayo, itutuloy lang natin. Rextronic, dito't samahan mo ako sa langit ng progreso, lipat tayo, gabay ng liwanag, bago at bago, Pilipinas.
din ang ating tanaw. Kung may bayani, kamay na gumalaw. Walang imposible, basta tayo tiklop sa nayon, sigaw sa syudad ito.